Buhay mga kosa, meron tawag sa akin kanina alas 5 natutulog ako. Ayan, si Bin. Siyempre, yung kasamaan ng ugali niya, no, ayan, no, papabuhat na naman ng gamit. Sisirain ko yung vlog niya. Kasi gusto niya na mag-phone vlog. Phone vlog muna tayo kasi nga sa pag yung ano. Tsaka di tayo pwedeng mag-vlog. Sisirain ko yung mga vlog niya. Ganun eh, nakakamusta. Malog eh. Hindi malog ko, isuot ka lang mag-white lens. Hindi ako naka-white lens. Merong nag-ano dito, oh. Nice. Prenup. Ang kosa may nag-prenup sa town. Ang kosa medyo maingay kasi merong banda doon. Kung naririnig ko ako, salamat. Prepare na kami ni Bin ng mga gagawin natin. Kaya, gawin natin ito. Isa sa mga magiging artista. Magta-timelapse na lang ako sa labas sa loob ng shop. Tapos na ako doon sa mga video. Prepare lang ako. Tripod naman, tapos na ako sa gimbal. Sana naman ako ni Boss Bin na kumuha para sa kanya. Boss talaga eh. Tabuhay tayo dyan mga kosa. Dito kami sa Primo Point Bar and Restaurant ni Boss Bin. Manood kayo ng mga behind the scene namin sa shoot namin dito. Ginawa namin talaga ito ng paraan. From 8 o'clock until now na 11:44 na. Pagod pero marami pa kami shoot. Pero mga kosa, tamang break muna kami ni Boss Bin kasi pagod na ako. Pagod na rin ako mag-isip, kakain muna kami. Tingnan namin kung ano i-serve sa aming pagkain. Pero shoot kami ng yung mga drinks. Yeah. Si Boss Bin magpa-vlog, panoorin yung mga vlog niya, panoorin yung vlog ko, basta Ganun lang. ganun lang. Yung iba sa akin, iba sa kanya. Basahan. Mga kosa, tamang rancho muna tayo. Ito yung rancho namin. Special na soup, chicken, saka kanin. Thank you. Haggard. Thanks. Thank you. Masyado kong busy. Let's go. Thank you. Video. Thank you. Kung ba tayo mag-video po? Video lang po. Video po yan. Ayun lang. Video. Hindi ako tama. Thank you po. Ako sa pauwi na ako. Si Bin kakasakay lang ng taxi sa taxi na yan. Kapagpaalam na kami sa lahat. Yan mga kosa. Marami pa kami tatrabahuin dito sa Primo Point Bar and Restaurant dito sa bandang Palace Avenue sa Legarda. Sana makapunta kayo dito. Ang ganda dito. Ang bait din ng may-ari. Madaling kausap. Walang gawa para nang babalikan.